Maragondon. Look at the view. It's very beautiful. Tara na, dito sa Dagisdis ng Maragondon. Handa na bang mag-refresh? Kasama ang mga bulaklak na parang may sariling beauty routine. Malawak na tanawin ng mga bukirin na parang ginawa ng nature's own interior designer. At ang kabigha-bighani ng mga green at buhay na kapaligiran. All under a sky so blue. Kahit ang langit, mapapawaw. At syempre, huwag kalimutan ang tunog ng mga ibon. Hindi sila DJ, pero ang huni nila, perfect background music para sa relaxation mo. So kung hanap mo ay kalikasan, ka-relax at konting paalala to slow down, dito na yan sa Dagisdis. Guys, sinearch ko nga palang ibig sabihin ng Dagisdis. Ito palang ibig sabihin nito. Dagisdis o ganda ng kalikasan. Hindi lang mga bulaklak at tanawin ang may choices, pati ang pagkain. Kaya kung ikaw yung tipong pictorial lang pero gutom na, no worries, may pagpipilian ka. From mga lokal na pagkain na 3 beses mong isi-share sa social media, hanggang sa mga ulam na pag natikman mo, maghahanap ka ng susunod na kanto ng Dagisdis para mag-order pa. At kung naghahanap ka ng adventure na may kasamang kwento, eto na yun. Meron silang overnight camping na perfect kung gusto mo mag-connect with nature. Tent pitching pa lang, parang may sarili ka ng survival show. Kung gusto mo ng chill night under the stars, swak na swak ito. Pero kung hindi camping ang trip mo, no worries. Meron din silang day tour na puno ng fun activities. Whether you're into hiking, sightseeing, o kung gusto mo lang mag-relax, may something for everyone. At syempre, pagkatapos ng isang buong araw na adventure, hindi pwedeng hindi magpahinga, di ba? May room rates sila na perfect for any budget. Kaya di mo na kailangang mag-alala kung saan ka magpapahinga. Perfect na getaway para sa mga gusto ng kwento, kasiyahan, at unforgettable moments with the nature. So guys, nandito tayo ngayon sa Dagisdis. Dagisdis ng Maragondon. Ang ganda dito guys. So kung ikaw gusto mo ng mapayapang pahinga, gusto mong sleep and renewed with the nature, this is the best and recommended for you. Dito lang yan matatagpuan sa Maragondon, Cavite. Look! The infinite and beyond nature, the mother nature. Diba? It's very amazing. Beautiful! So yun na guys, nandito tayo sa Dagisdis ng Maragondon. Look at the view. This is the stones. This is the trees. Really? Yes. Oh, you're very good You're vlogging like mommy. This is the plant. And the table is the chair. Nag-vlog pala yun si Kagawad. Sundan natin si vlogger. Infinity pool. Gaano ka infinite? Infinity and beyond. Ang mga pa-forest. Akala ko ba tita, mag-swimming ka? Wala akong anak. Damit? Pahiram ka ng damit. Sim na. Wala ko doon Oh no, the vlogger is take na ba? Guys, this is our swimming pool and it's so big. And look at my hair. I can't wait to see. And this is look guys. See? It's playing with the water. And let's go to this swimming pool. Come on! You cannot eat. You can't eat here in the swimming pool. It will be to me. And you got drinks. Helicopter! Guys, it's a helicopter. And we are done. Ano pa yung service natin? Nauwi na tayo. The never-ending going up. Bumaba kami sa pinakababa ng hagdanan na ito.
So guys, kung gusto niyo mag-exercise, use these stairs. This never-ending stairs. Ayan. Pagbaba mo niyan, para ka nag-exercise ng buong isang araw. Grabe. Pagod na pala itong kasama ko ngayon. Halika na, Aya. Ayan na, oh. Dito lang taas. Tapos na tayo. Mountain climbing na. The sunset. The sunset. Yeah. Hirap palang maging vlogger, no? Ang dami mong ginagawa pa, Eme. Parang hirap na hirap ka na, pero kailangan mo para ang ganda-ganda mo pa rin sa video. Parang mamamatay na ako dun. Tapos kailangan mo naka-smell ka pa rin. Hirap maging vlogger din pala.